Maayong adlaw! Welcome to my channel. If you're new here, don't forget to like, subscribe, and click the bell so that you will be updated from upcoming videos. As you can see, very raw yung mukha ko ngayon, yung aura ko ngayon. Wala akong makeup, naglagay lang ako ng konting lip tint, hindi nga ako nagsuklay. At higit sa lahat, na baka pangit ng buhok ko. Kasi nasira yung hair straightening ko. Kaya, yun, ito na. Pagpasensyahan nyo na po yung kasuotan ko ngayon, yung aura ko ngayon, ako kasi lang. Kasi for today's video, itatry natin ang CONSUKA na hair treatment. As you can observe from my previous vlogs, makikita nyo na yung hair ko ay straight. Kasi nga, ginagamitan ko siya ng hair straightening. Kaso, nasira kahapon. Actually, meron sana akong ibang content na gagawin for this week's vlog. But nasira nga, kaya ito na lang yung pinapalit ko na content. Itong hair ko, nariban ito last June 2019. And until now, hindi pa ako nakapag-riban kasi nga pandemic, lockdown, at saka hindi pa safe lumabas. Magpapariban na sana ako, magpapahome service, kaso biglang tumaas yung kaso ng positive cases dito sa lugar namin. Kaya extra careful lang tayo, hindi ko na itinuloy yung pagpapariban ko. Kaya naisip ko na baka makakatulong ang Creamsilk at Suka sa pag-treatment ng hair ko. So, ito yung hair ko, guys. Yan. Pangit na talaga siya, Itatry natin kung effective ba talaga ang Creamsilk at Suka para naman makatipid din tayo sa pagpapariban, Pero kung hindi naman siya mag-work sa akin kasi magdedepende yan ng hair mo, meron pa namang ibang options. Pero for today, itatry natin ang CONSUKA treatment. So without further ado, marami na akong introduction. Let's start! Actually, marami ng vlogger or YouTubers ang gumagawa ng Creamsilk at Suka na hair treatment. So, itatry natin ulit kung mag-work ba this 2020 yung treatment na yon. Here are the things needed para sa pag-treat ng ating buhok. First is ang Suka. So, may price pa siya na 10 pesos. Binili ko siya ng sari-sari store, tindahan ng kapitbahay namin. Yan. And then, tatlong Creamsilk sa mga video. Dalawa lang sa kanila pero sa akin tatlo kasi nga napaka-damage na yung hair ko. 1 year na siyang hindi na-rebond. So, naniniguro lang po ako. Tatlong Creamsilk, 8 pesos each po ito. Tapos, wala kasi akong supply na yung double purpose. So, ito na lang. Hindi na lang akong bumili para tipid. Supply. And then, lalagyan ng ating mixture. Yan. And then, yung plastic. Yan. And then, pantali ng buhok. So, yan ang gagamitin natin para sa CONSUKA hair treatment. Magsimula na tayo. Let's start with the Creamsilk. So, yung ibang YouTuber, ang ginagamit nila yung bagong Creamsilk. Sa akin, ang old ones pa rin. So, ito yung Creamsilk Stand-On Straight Hair Reborn Conditioner up to 4 times straighter hair. So, ikakat natin siya. So, eto na po yung Creamsilk. Inalagay ko na sa lalagyan. So, the next one is to mix it with Suka. 3 tablespoons po kasi tatlong Creamsilk ang inilagay ko. I-mix natin siya.
Natin siya, no? Together with the Creamsilk. Yan, nag-mix na po siya. Actually, hindi po umamoy yung suka. Mas umapaw yung amoy ng Creamsilk. Yan. Para sa akin, ang konti lang, maapaw at sa akin. Next part is the application. So, I will divide my hair into 2 sections. But before that, I will also divide this one para makontrol ko yung paglagay ko. Para hindi ako mag-short sa cake. So, i-divide ko siya into 2 parts. Ayan. And then, I will divide my hair na using my pantali. And then, i-apply na natin siya. So, i-apply na natin siya, guys. I hope mag-work ito. Let's start with this side. Kakawin ko lang para mas malamig. Ayan, so tapos na tayo sa this side. Dito naman na side. Kakamayin ko na rin para mas madali. Akala ko short ako, guys, pero sobrang pala siya naman. Mag-work ito. Ubusin na natin para hindi masakit yung batok. So that's it. Na-apply ko na siya sa buhok ko. Ay, I'm so excited kung ano ang kalalabasan nito. Actually, hindi siya amoy suka. Takot ako baka kasi hindi mag-work kasi hindi siya amoy suka. Mas more on amoy na Creamsilk siya. A few moments later. So, eto na po, guys. Inilagay ko na yung plastic. We will wait 30 minutes before washing our hair. Babalik ako pagkatapos kong maligo. One eternity later. Okay, tapos na po akong maligo, guys. So, the next step is patutuyuin natin yung buhok natin. So, babalik ako with the final look. Kung talagang mag-work ba ang Creamsilk at Suka to treat my hair. Meanwhile, so, eto na po ang resulta. Ayan. Tignan natin. Straight naman po siya. May nagbago naman po. Worth lang naman yung halaga na nilagay ko sa buhok ko. Kung nagtatanong kayo kung meron ako inilagay sa buhok ko during sa pagligo, wala po. Talagang winash ko lang siya ng maigi. Pero hindi naman po siya nangangamoy suka. Mas more on amoy ng Creamsilk. Guys. Tapos smooth naman po yung buhok ko. Hindi siya yung bagsak na hair type. Talagang tinitreat lang na yung inaayos na yung buhok mo from damage to, smooth na siya. Ang hanap ko kasi ay bagsak talaga yung buhok, pero okay lang naman kasi for treatment lang yung ginawa ko. So, that's it. I hope, ladies, kung may plano kayong iayos yung buhok nyo, since close pa ang mga salon, and for your safety, at beside for your safety, mas makakatipid ka, just try this one. Hindi aabot ng 50 pesos yung gagastusin mo.
talagang iayos na yung buhok mo. Pero kung bagsak na bagsak talaga yung na-expect mo, hindi po ito makapagbibigay ng bagsak na hair. Talagang itinitreat na yung buhok mo. Thank you for watching until the end. Don't forget to like, subscribe, and click the bell so that you will be updated from upcoming videos. Stay healthy and be safe. Bye-bye!